Kay hubas naman po, tara ubanan mi ninyo kay manguha na pud mi og balat or sea cucumber kay diri na pud mi sa ubasan mangaon og mangilaw. Maayong adlaw for today's video kay maaga kaming nagising dahil mangunguha naman kami ng mga balat at sika dito sa hubasan. Pagkagising namin, diretso agad kami dito sa hubasan. Alam nyo ba, napakasarap sa pakiramdam na makalanghap ka ng sariwang hangin. At syempre, napakasarap din pagmasdan ng sunrise. Kung ganito kaganda ang bubungad sa iyo sa pagising mo, tiyak maganda ang araw mo. Pero walang halong biro, maganda talaga tumira sa probinsya. Maliban sa mababa ang cost of living, makakalibre ka pa pagkugihan ka. Napakasimple talaga ng buhay dito sa probinsya. Tulad ng ganito, pag may hubas, mangunguha lang kami dito sa hubasan tapos meron na kaming pang-ulam. Ditong dapita pala kay nakakuha na si Michael ng balat. Tapos ang pagkuha pala ng balat kay nasa ilalim to ng baras. Kailangan lang kutkutin or kuutin to sa ilalim. Bahala na kayo mag-intindi ng Tagalog ko. Oy, total pinahirapan nyo ako, pahirapan ko din kayo mag-intindi ng Tagalog ko. Ditong dapita pala kay nagtry na si Doming so magbukas ng suwaki. Kay pag hindi yan malaki ang unod, hindi din namin yan dadalhin. Pero kay malaki man ang unod ng suwaki, dalhin namin yan. Kay sayang din. At ayan, nagduha-duha pa talaga ako magpunit nitong octopus or tamala kung tawagin dito sa amin. Akala ko kasi patay yan. Yun pala, buhi pa. Hindi lang pala siya gumalaw para ma-prank ako. Kailangan makadami din kami ng sea cucumber kasi kung wala kaming kuha, wala kaming uulamin. Nung nakaipon na kami ng maraming balat or sea cucumber, naghanap na kami ng pwesto kung saan kami maglilinis ng balat. Sa paglinis din ng balat, kailangan lang yan kuskusin ng buhangin. Tapos kagis-kagisa ng kutsilyo or sundang para malinis talaga ang balat niya kasi matigas yan pag hindi nalinisan ng maayos. Tapos hiwain na yan para matanggal yung lamang loob. Yan yung mga kinain niya. Tapos pag malinis at hiniwa na ang balat, ito na ang itsura niya. Nang natapos na Doming so maglinis ng balat, hiniwa-hiwa na din niya ng pino. O diba, magpunta lang kami dito ng hubasan, malibre na kami ng pang-ulam. Maliban sa tao, may mga ibon din nagsisipunta dito. Naghahanap din yan sila ng mga pagkain katulad ng mga isda or anumang makita nila na pwede nilang makain. Ditong dapita pala, kay hiniwa-hiwa na namin ang mga lamas or mga panakot. Meron kaming luya at sibuyas. Napakasarap talaga ng kinilaw pag kompleto ricado. Mas masarap talaga sa dagat magkilaw, hindi mo talaga malasahan ang langsa at hindi mo mamangnuhan na ubos na pala ang isang kaldero. Napakasarap din sa kinilaw pag sukang tuba ang ginamit mong suka. Nang matapos na ni Doming so ihalo ang mga sangkap, minekos-mekos niya na yan. Tapos tinilawan niya, daw pagkalamia maglaway mamputa habang ga-voice over. At ayan ang aming pagkain. Meron kaming suwaki, kinilaw na balat or sea cucumber, tapos isang kaldirong kanin. Tara mga onta ninyo, sabayan na po ninyo mga on para sabay po ninyong mabusog. Kasama ko din dyan ang aking mga arkanghel. Hindi lang kami kompleto kasi yung iba meron ding ibang lakad. At si mama nag-apas na lang din yan sa amin nung kakain na kami. So hanggang dito na lang muna ang aking mini vlog. Daghang salamat. See you in my next vlog. Amping!